Sige, sa senior high, di ba? Kailangan ko ang pera niya kasi pinagkahanda ko ng pamulay niya. Matagal pa yun. Antayin niyo na lang yung pension niyo, okay? Alam mo ikaw, matagal na kitang pinagbibigyan at pinagpapasensyahan. Paano ko sabihin ko kaya sa tatay ni Kela hindi mo binibigay sa anak niya yung perang pinapadala niya sa'yo? Sige, subukan niyo. At pinapangako ko sa inyo na magsama ko na tayo dito. Nagingit po ako sa galit ng gabing yun, mga dugo. Kasi po ang sumasagot sa naggastusin dito sa bahay. Pero din minsan ay hindi ko pinakialamanan yung pinapadala na sustento ng tatay ni Gael. Kasi may sarili naman akong pera na nakukuha mula sa pension. At hindi naman labag sa loob ko yung pera ginagastos ko para sa buo. Kasi mahal na mahal ko naman yun. At kahit na gano'n ang ugali ng anak ko na si John ay hindi ko pa rin siya magawang palayasin sa bahay ko dahil mahal ko silang pareho ni Gael. Pero may nararamdaman po akong selos kay John. Parang may higit siya sa atensyon at pagmamahal na binibigay ko kay Gael. Pero sana po ay hindi siya magselos kasi ang aming gusto ko lang naman ay magkaayos sila ng mabuti. At isa pa, ako na po ang nag-aasikaso sa lahat ng kailangan ni Gael. Kaya ang matrikula, ako, hindi ko man kailangan niya. Ako ang sumasagot sa lahat ng ito kung bakit ganun. Bakit parang hindi nakikita ni Jonah ang lahat ng ginagawa ko para kay Gael. Bakit hindi niya pinapahalagahan ang pagmamahal na ibinibigay ko sa at bakit akin minsan hindi man lang niya naisip na tulungan ako. Tulungan si Gael. Kaya po isang araw ay nakapag-desisyon na ako na i-message yung tatay ni Gael sa Facebook para ipagtapat sa kanya na hindi napupunta sa anak niya yung pera na pinapadala niya kay John. Mabuti na lang at nag-reply siya at sinabi niya na simula sa araw na yon ay sa akin na niya na lamang ipapadala ang sustento para kay Gael. Ang totoo niya, dapat ay matagal ko nang ginawa ito, Papa Dudo. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob kasi napuno na talaga ako na ayaw akong pagbigyan ni Jonah ng mga panahong na-delay ang pagpasok ng pension ko. Lumipas ang isang buwan at napansinan ni Jonah na wala na siyang natatanggap na pera mula sa tatay ni Gael. Nang malaman niya na ako ang dahilan kung bakit hindi na siya nito pinapadala. Agad niya akong kinukonta. Pero ang hindi ko po alam, ng mga panahon na yon ay higit pa pala sa pera yung pagtatalunan namin, Papa Dudo.